Hey, good day everyone. Ako po si Sky River and you are watching Man Cannot Ride. Ngayon, kung interesado kayo sa EFI tuning or ECU management, data logging, error codes, at kung ano-ano pa tungkol sa EFI engine, then I hope makatulong to sa inyo. Isang simpleng ano lang, maibabahagi ko lang. Alright, so I am using the Torque app galing sa Play Store. So this is free. And nakakonect ngayon itong Torque app na to sa ECU ng motor using the ELM327 connection interface. Connector lang to. Bluetooth connector lang yan. Hindi to yung pang-delete. Yung sinasabi nila mga pang-delete ng codes. Actually, nandito lahat yun. Nasa app. Nasa application. Let me share something about the check fault codes. Ito yung madalas na silbi na pakinabang sa ganitong mga application. Let's say naka-encounter kayo sa motor nyo sa dash nyo ng error, o kung minsan walang error sa dash pero dito meron. Katulad ngayon, meron akong ipapakita sa inyo yung sample, meron tayong error code. So ngayon makikita nyo naka-connect na yung lahat sa interface at binabasa niya yung ECU ngayon. So mag-check tayo ng fault codes. Meron tong error at papaliwanag ko kung ano yung error na yan. Okay, 46%, 41%. So ginagawa tong checking ng error code kapag hindi umaandar yung motor pero naka-on ang ignition, naka-on ang motor. Yan, yun. Meron tayong error code, basahin natin. One gray fault code. It can only be cleared by the ECU itself. Masyadong mabilis pero ipaliwanag ko na lang. Okay, meron tayong error code P0322 powertrain. Ignition, distributor engine speed. So wala naman tong distributor. So speed input circuit no signal. Ito yung sensor na kinukuha sa crankshaft position sensor. Ayan, tagal na. Okay, so kanina nakita nyo nakalagay one gray error code. Meron kasing gray, o yun yung tipong inactive. Meron ding green, which is yung active. Ngayon kapag ang error code, alis na tayo dyan, labas na tayo. Mag-run ako ng isa pang test habang nagpapaliwanag ako sa inyo. Wait lang, test results. Okay, ngayon ang gray error code, hindi mo yan makiklear. Kahit subukan mo, hindi mo makiklear, o kung maklear mo man, babalik at babalik lang yan. Ang gray error code is like a historical code. Ngayon, yung P0322 na yon, maraming pwedeng dahilan yon. Pero, umaandar naman ang motor ko, wala naman ako naramdamang problema. Ang isa sa mga pwedeng problema ng P0322 ay low charge yung battery. Ngayon, lahat ito nakuha ko kaka-research. Okay, kakaaral ng lahat ng pwede kong aralin tungkol sa ginagawa ko sa motor ko. So, wala namang ibang problema. Walang problema yung sensors. Walang problema sa connectors. Na-check ko na lahat yun. Yan, nag-run pa siya ng test. And then, wala nang ibang dahilan pa kundi yung low charge ng battery. Bakit kanyo? Kasi nga, medyo natagalan na nakatenga tong motor ko nang hindi nagagamit. Okay. Ngayon, dahil hindi nagagamit, hindi nagsa-cycle yung power sa battery, so humihina yung kanyang yung signal niya. So yung sensors natin, yung sensors lalo na yung crankshaft position sensor ay hindi nakakakuha ng magandang signal, so nagbibigay siya ng error code. Pero walang lumalabas sa dash. Kasi nga it's a historical code, it's not an active code. Ngayon, ang historical code, katulad ng sinabi kanina, the ECU will clear the code by itself after an N number, okay, N number of runs. Ibig sabihin, kinakailangan niya munang makita na tumakbo yung motor ng normal, okay, tapos ng mga ilang ulit, siguro mga 3, 2, 4, pwedeng hihintayin niya yung motor na makaabot halimbawa ng certain distance or 50 kilometers, 20 kilometers, kung ano man, para niya masabi na, okay, sige, normal yung takbo ng motor. So,
imo-monitor ngayon ni ECU yung error code na yon. Ito, nandito yung ECU, nasa ilalim dito, nasa kaila-ilaliman, para siyang box. Ayan. Alright, so titingnan niya muna kung yung motor ay tatakbo ng normal ng mga ilang ulit, ilang beses, o distansya na mako-cover. At kapag yung error code na yon ay hindi naging active, i-delete yun ni ECU mismo by itself. Hindi ko na kailangan i-delete. Ngayon, kung ang error code naman ay halimbawa ay green, green error code, yun ang active error code. Yun ang pwede kong i-delete. Pag dinelete ko yon at bumalik yung green error code, ibig sabihin ay talagang may problema. Yun yung ginagawa kapag nagto-troubleshooting. But anyway, mag-focus tayo dun sa gray. So yung gray, hindi ako nababagabag dun, hindi ako nababahala, kasi hihintayin ko lang na i-clear siya ni ECU ng sa kanya. Papaano kung hindi siya ma-clear ni ECU? Naka 100 kilometers na ako, naka ilang linggo na akong takbo ng takbo araw-araw, ride ng ride, pero hindi pa rin. Then dun uli ako babalik sa troubleshooting, i-check ko kung anong pwede ko pang gawin, baka meron akong na-miss out on my first troubleshooting. Okay? So yun ang isa sa mga silbi ng scanning for error codes. Kapag nakakita kayo ng gray error code, okay lang yan, chill lang yan, hayaan nyo lang yun sa system. As long as umaandar ang motor at nagagamit nyo, mas maganda nga na gamitin nyo ng gamitin, kasi hinihintay ni ECU na umandar ng umandar ang motor para makita niya kung yung error code na ba yun ay pwede na niyang tanggalin sa history o sa archive ng system. Ayun, yun yun. So hopefully makatulong to again sa mga interesado sa EFI, ECU, ayan, sa mga systems na katotong mga ginagamit ko. Alright, maraming salamat.